Hello, hello, hello! Hello Sunshines! Welcome or welcome back to my YouTube channel. And for today's video, pag-uusapan natin ngayon yung dalawang videos ko about laser. Ipapaliwanag ko sa inyo guys yung mga tanong nyo doon kasi hindi ko sila maisa-isang masagot. So, sinulat ko na lang sila dito para maging maayos yung pagkakasagot ko sa mga tanong ninyo. And ipaliwanag ko na rin sa inyo yung mga iba pang information na gusto nyong malaman guys. So, if you're interested to know about laser hair removal or laser at home removal, then just keep on watching. So before we start this video, please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell guys. So road to 33,000 subscribers na tayo. Sana matulungan niyo ako. So guys, ano nga ba ang laser? Number 1 na tanong. Laser light stays focused in one place and it doesn't spread. So ibig sabihin yung light na yon, kung saan mo lang siya nilagay, dun lang yung magi-stay yung laser light. So, hindi siya magi-spread. Ibig sabihin, tatamaan niya yung hair follicles dun sa ating skin. Okay, so ano nga ba ang benefits ng laser or IPL? It delays hair growth. So, ibig sabihin, hindi talaga siya magiging permanent na hair removal. So, parang yun lang yung kanilang catchphrase, kumbaga. Pero, ang gagawin niya sa hair ng skin mo is it will become thinner and more less noticeable. So, kailangan mo ng maintenance or maintain ang paggamit nito para masabing walang tutubong mga buhok sa katawan mo. And it will also make your skin smooth and clearer. Isa sa mga nakikita kong tanong sa mga videos ko, bakit kailangan pang mag-shave bago gumamit nito? By shaving, the laser will pass through your skin and locate the hair follicles. So, kapag meron pang hair at di ka nag-shave, nagiging useless yung pagli-laser mo kasi hindi mo shinave yung skin mo. So, ibig sabihin, yung laser light, hindi siya magpa-pass through doon sa my hair follicles kasi merong nakaharang na hairs. And also, kapag hindi mo shinave yung skin mo at ginamit mo yung laser, masusunog yung hair and also masusunog din yung skin mo, it will cause to dermatitis. So, sinasabing inflammation. So, magmumukhang dry and swollen yung part na nilaseran mo at hindi mo siya shinave. Isa ding tinatanong, pwede ba akong gumamit ng hair removal cream bago ako mag-IPL or laser? So, ang sagot ko dyan is please avoid it kasi it will make your skin more sensitive, more prone to inflammation. Kunwari, naglagay ka ng hair removal cream and chemical na yon. So, it will make your skin sensitive and then gumamit ka ng laser after that and ang mangyayari, mababurn yung skin mo and magkakaroon ng inflammation. Ang pinaka-the best lang talaga bago gumamit ng IPL or laser is i-shave ito. How about waxing or plucking? So, waxing or plucking is not recommended kasi nga, kapag nag-wax ka and nag-pluck ka, ibig sabihin, wala nang matatarget ang laser light or IPL na hair follicles kasi nahugot na siya using wax or using your tweezers. So, hindi recommended ang pagwa-wax and plucking before IPL or laser. Okay, so after mo mag-IPL, ano dapat yung ilalagay mo? So, ang mare-recommend ko guys is after IPL, maghintay ka muna ng 30 minutes bago ka maglagay ng kahit ano na gel or moisturizing lotion sa part kung saan ka nag-IPL para mag-cool down yung skin mo and hindi pa siya ma-irritate. Can I use aloe vera gel while doing IPL? Actually, yes, you can use aloe vera gel. Apply it before using your IPL and let it dry first. So, wag nyo gagamitin yun ng hindi pa nagda-dry sa skin nyo. And i-remove nyo yung excess products na hindi na-absorb ng skin nyo. And then, you can start using the IPL na. How many shots should I use on my underarms? So, sa underarms, guys, is, for me, I'm using like 10 to 15 shots per underarms. 30 na yun for the both sides. Sa legs ko, guys, is I use 40 shots per my legs. So, depende rin kasi yun sa inyo kung mataas ba yung pain tolerance ninyo or kung masipag kayo mag-IPL. So, next question is,
kailan ka gumagamit ng IPL. For a week, so ginagamit ko yung IPL ko ng 2 to 3 times a week. So, hindi yun bababa ng isang beses sa isang linggo. Okay, ito. What age should you use IPL? As long as there's a hair on your body and you're above 18, so you can use IPL. Pero if 18 below ka and gumamit ka ng IPL, hindi siya may recommend kasi masasabing underage. Underage kasi, it may damage your skin kasi your hair is not fully developed. So, kailangan talaga na safetyness din. Hindi basta-basta na nakita mong effective yung IPL and alam mo na underage ka. Next question is, para lang ba to sa mga babae or pwede rin sa mga lalaki? Of course, pwede siya sa kahit anong gender. Hanggat merong buhok na tumutubo sa katawan mo, pwede mo siyang gamitin. So, sa boys, gusto nyong matigil yung pagtubo ng mga hair sa face ninyo, you can use it, guys. Use the lowest level sa face ninyo. Kasi, isa sa pinaka-sensitive na skin natin. So, you can use level 1 kapag sa face ninyo. Next question is, pwede ko pa dong gamitin kapag may period ako? So, absolutely yes. Pero it's up to you. And, hindi pala siya pwede sa pregnant. So, ngayon guys, ako ay buntis. Hindi ko siya pwedeng gamitin. Simula nung June, hindi ko na siya ginamit kasi we're planning to get pregnant na asawa ko. So, I stopped using it. So, sa mga pregnant dyan, katulad ko, hindi kayo pwedeng gumamit ng laser kasi wala pang nagpapatunay na safe ang laser habang buntis. Next question is, kailangan ba tuyo ka bago gumamit ng IPL? Yes, kailangan tuyo yung katawan mo. Kasi kapag ginamit mo to ng may basang part ka pa, magsusunog or masusugat yung skin mo and magkaroon ng inflammation. Okay, so next question. Second to the last question na to na nailagay ko. Kapag naubos yung 999999 na flash nung IPL ko, magagamit ko pa ba? So, well guys, you can ask the seller. So, kung yung seller nyo ay legit or trusted naman, and kakausapin mo siya or tatanungin mo siya kung pwede ko pa bang magamit pag naubos ko na to, you can ask them. Kasi I think they can restart your machine. So, tuturuan ka nila or ibibigay mo sa kanila like that yung IPL gadget mo and they will like restart it para magkaroon ka ng 99999 flashes kaysa bumili ka ng bago. Then, ask them kung pumayag sila, then you're lucky. Pero if hindi nila alam kung paano, then it's okay, you can buy again another one. So, as for me, yung IPL ko guys, hindi ko pa siya nauubos dahil nga, syempre, nabuntis naman ako. And, I will ask my seller soon if naubos ko na siya kung paano siya i-restart or kung pwede ko ba siyang i-restart. Ask your seller first before doing something or searching something online para naman safe ka and you can use your device ng maayos. And last one guys na question is, ilang months ko ba nakita yung effectiveness nung IPL or laser hair removal ko? So, nung consistent ako na gumagamit ng IPL guys, masasabi ko talaga na 6 months pa lang, wala na akong makita ng mga tumutubo. Meron man, pero may mga area na super thin na lang yung pagtubo niya. So, sa kilikili ko, masasabi ko guys na wala nang tumutubong kahit ano. Pero due to my pregnancy, may discoloration yung aking ibang parts ng katawan ko. So, sa pagtaas ng hormones ko, yung aking underarm is nagdarken, yung aking neck is nagdarken, yung aking kuyukot is nagdarken. So, normal lang yun sa buntis. Pero, masasabi ko guys na hindi na talaga, wala na talagang tumutubong kahit anong buhok sa aking kilikili. Pagka hindi na ako buntis and pwede ko na siyang gamitin. So, ayun, i-update ko naman kayo guys. So, that's all for the questions that I gathered. Yun yung mga most common questions na nakikita ko doon sa comment section. So, I hope nasagot ko yung ibang mga questions ninyo guys. And if ever man na may iba pa kayong tanong kung saan ko man yun nabili. So, nabili ko siya sa beautyu.ph. Nandito pa rin siya sa akin. So, nandito na ako sa US. Dinala ko pa rin siya. Kung pwede bang bumili ng ibang brand, kayong bahala kasi kayo naman yung gagamit.
pwede kayong bumili kung saan ako bumili kasi trusted seller ko siya, or pwede rin kayong mag-search online pero buy at your own risk, okay? So, that's all guys for today's video, and I hope na-enjoy kayo sa video na to, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng future videos ko, and see you guys on my next video. Bye! Mwah.